Rider sa San Nicolas, Ilocos Norte patay matapos sumalpok sa van. Naritong report. Patay ang rider ng motorsiklo matapos makabangga ng isang van sa Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Ayon sa pulisya, may dadalhin sanang pasyente ang van sa ospital pero habang nasa pakurbang bahagi ng kalsada, bigla umanong umagaw ng linya ang kasalubong na motorsiklo. Dinala pa sa ospital ang rider na si Kent Brian Lomboy pero hindi na siya umabot ng buhay. Sugatan naman ng driver ng van na si Elmer Aquino. Hindi naman nasaktan ng pasyente at nadala rin sa ospital. Nasa kustodiyan ng pulisya ang driver ng van. Nung makarating sila doon sa may sharp curve sa Barangay 19, San Lorenzo, meron din naman tong pasalubong na motor na mabilis. So nag-head-on sila. Sugatan ng motorcycle rider na si Darwin Estaño, 35 anyos matapos bumangga ang minamanehong motorsiklo sa kasunod na tricycle sa kahabaan ng Barangay Baraca, Villasis, Pangasinan. Sugatan din ng menor de edad na tricycle driver na si Gilbert Villedo. Parehas silang nagtratabal papuntang na Malasiki, ma'am. Then, itong NMAX ay allegedly na nag-overtake. Hindi niya napansin siguro na bigla ring maglelep yung tricycle at doon na sila nagbanggaan. Nagkaayos din ang mga sangkot sa aksidente. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.